natin yan. Sige. Game na. Let's go. Let's go. Sige, wala rin dito. Oo nga eh. Paano tayo pupunta dito? Sabay parang pangpak. Saan ang dano? May? Oo nga no. Punta tayo sa may pangpang. Sa may pangpang. Yan na tayo no. Diretso pa. Magdrive ka papunta dito. Kaliwa. Diretso lang.
having fun, swimming. It's really a good day. Look, the place is perfect for getaway, for swimming, and kung gusto niyo lang magmuni-muni, this area is very secluded, tahimik, and serene, 'di ba? Ang ganda. And This is a lake, but yung lupa niya medyo sandy, so it looks like sandy you're in a ang beach. soil. See, if you can see that, it's really nice. Woohoo! Hello? Saan kayo? Gandang park, gandang pasyalan. Gusto niyong cookies? Cookies? Kape na lang ang kulang.
Go! Turn left towards Ascot Drive, then continue onto Ascot Drive. Wala ka na, yan.